Hello mga mami, ako si Adi Malagpuyo sa Bantayan Island. May shampoo ka mga anak. Atong video karon magluto taste kabitsi para kaniud to. Kung magluto sad kitay ginisaya nga gulay. Ang sa Bantayan Island pa gilawkoy. Samtang nagluto kita sa dong isda guys, atong giprito hiwa kita sang para sa aton utan binisaya. Atong butangan siya kalbasa. Kamay lang kay ang mga ausini, kami na sa akong banal at talong, duha ka buo. Huwag kini, balat. Kasi natin ko guys, ito mo. Talong. Wala siya kabong talong guys. Buti pa sa mga tao. Sige na balihan guys. Pag natin kamatis ng gulay guys, ito nga lang kay dako ay basang. Huwag mo niya ito ng subak guys sa aton utang bisaya. Ang sobra ni gahapon ba sa ipakaw sa atong bisita, kung nila naubos. Ato siya, may yung karot ang bukog din, kato iubra. Basig mabukog tayo kaon. Ato balihon guys, ang atong saan. Atong lutang ngayon guys. Ito siya naman yun. Mananapan paghimay-himay at ay butang nira ay unahon ay nato ng iskabits. Kita sa aton para iskabits. Siya nato yung mantika gamay lang. Isa lang ako sa lamas ba. Ako niyo nakalunod ang luya kay para siya mapagin ang apsa. Yan na siya, ang apps na yun. Bombay. Pagka siya natin kamatis. Ako naman dayon siya. Ano siya? Dugayan kapag ka. Kaya ilan naman, kabits nila naman sila mo tagos ng kamatis na eh. Makalikot daw. Napalis ako ng kabits nila, makalikot kay suka ba yan siya ang 1 million. Hindi na mo yan ang suka. Tapos yung carrots, at rin naman. Naman ang piliasan. Ito naman ang pilispada. Kadali naman siya, di kayo makatog niya kaang sila. Kaya magluto po ang pilispada. Ako din na siya pinaka-ulti na paglunod. Kaya hindi siya pilispada. Ang gidaayan siya. Akong bala din ito yung sanghang kayo. Ako lang mga anak ang gusto sanghang. Ang siya natin patis. Gamay lang. Tapos utangan natin yung suka. Gamay na lang suka. Daghan man yung musiko. Lubos na lang ito. Gamay na lang. Yung siya natin sang pang alami. Gamay lang. Kaya may kamay na yung apple mo pang sarap.
Tapos putawan siya natin tubig. Siguro tama. Putawan siya natin asin guys, gamay lang. Ay parat na to isda. Yasin naman ito isda kanina. Putawan siya natin sugar. Putawan siya natin brown sugar. Tama na, malaman na lang ni Akon guys, hindi takos-takos. Ito na. Ito siya ukbad. Ito yung chua. At tumutang sa cornstarch. Gamay lang. Para pa sticky-sticky ganun. Gamay na guys. Ito na ilolo ng isda. Hindi siya ito ang ibulong sa gulay ba? Mga sa topia lasa. Sa gulay. Ito siya kambulan at kaya para. Isog ang para sa gulay. May lahat ng isabaw. Ang nato siya itangyan. Patay siya, pabukalon. Ibutan nato ng malamis. Okay na ato ni Skabitsi. Ato na siya i-off ang yung ang gulay. Idungan na lang natin tanan. Ito ng gulay guys. So, atong lulod ang isda atong himay-himay. Malamas na ito, nato may lunod, kaya kami nato na unang pinta lang nato sila. Para siya pamitalon pa ito. Buta kay asin. Hindi na siya. Ang kalasa. Ang munggay tanglas. Ito siya kurang kagkilaw. Okay na. Ito na siya patsyon. Ang kayo, okay. Dapat na kumulay. Ano siya guys, aton Skabitsi. Tapos, aling aton utang Bisaya. Kumana kita pagluto. Huwag diri na lang ko ito guys. See you in my next video. Huwag diri na lang ko ito mga akong video. Akong kasalamatan ang akong mga likers ha. Huwag ang akong mga nag-share sa akong video. Huwag ang mga nag-like. Salamat sa inyo nga tanan. Huwag diri na lang ko ito. Bye. Hello po.